Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Subscribe to my channel! Subscribe to my channel! Magandang umaga sa inyong lahat mga kandusanan. Live tayo ngayon mga kandusanan sa aming kandusanang istasyon ni Ate Laika Bern. At ngayon mga kandusanan, may letter sender tayo mga kandusanan. Gikan pa kini mga kandusanan sa Kumagaskas, Kabadbaran City. Ug aniya ang iyang sulat mga kandusanan nga gipadala dili sa kandusanang istasyon ni Ate Laika Bern na hindi pa narehistro. Ug aniya ang iyang sulat nga sulat pataw niya mga kandusanan sa Dahon sa Gabi mga kandusanan. Magandang umaga sa inyo Ate Laika Bern. Ako si Mariang, nakatira sa Kumagaskas, Kabadbaran City. Ang aking problema, Ate Laika Bern, tungkol ito sa aking pangalawang asawa, Ate Laika Bern. Ipinadala ko talaga itong sulat na ito, Ate Laika Bern. Kasi, Ate Laika Bern, gusto ko po na bigyan niyo po ako ng advice, Ate Laika Bern, kung ano ang dapat kong gawin. Ate Laika Bern, hindi ko na i-mention yung asawa ko, Ate Laika Bern. Siya ay pangalawa ko ng asawa, Ate Laika Bern. Kasi Ate Laika Bern, sa una ko kasing asawa, Ate Laika Bern, hindi ako masaya, Ate Laika Bern. Nagkaroon nga kami ng 7 anak, Ate Laika Bern. Pero hindi ako masaya sa kanya, Ate Laika Bern. Kasi Ate Laika Bern, lagi niya akong binubugbog, Ate Laika Bern. Hindi ko alam kung ano ang dahilan, Ate Laika Bern. Kaya Ate Laika Bern, dumating ang panahon, Ate Laika Bern, na dumating sa akin ang pangalawa kong asawa, Ate Laika Bern. Sa una, Ate Laika Bern, naramdaman ko talaga, Ate Laika Bern, ang pagmamahal niya sa akin. Kasi Ate Laika Bern, gusto ko kasi, Ate Laika Bern, pagdating ng panahon, Ate Laika Bern, na magkaroon ako ng pangalawang asawa, na sana masaya ako, Ate Laika Bern. Kasi sa unang asawa ko, Ate Laika Bern, hindi ko naranasang maging masaya sa piling niya. Kaya Ate Laika Bern, masayang masaya ako, Ate Laika Bern, na dumating sa buhay ko ang pangalawa kong asawa, Ate Laika Bern. Nagkaroon kami ng 5 anak, Ate Laika Bern. Nang tumagal na, Ate Laika Bern, nagbago siya, Ate Laika Bern. Kasi Ate Laika Bern, ang pangalawa kong asawa, Ate Laika Bern, hindi niya ako sinasaktan, Ate Laika Bern. Pero hindi ko siya maintindihan, Ate Laika Bern. Kasi ang pangalawa kong asawa, Ate Laika Bern, laging nagsusugal, Ate Laika Bern. Sa tuwing umuwi siya sa bahay, Ate Laika Bern, lagi siyang lasing. Ang pinakamasakit isipin, Ate Laika Bern, ang inutang ko sa card, Ate Laika Bern, ginamit niya, Ate Laika Bern, na dapat gagamitin ko sana yun sa aking pagninegosyo, Ate Laika Bern.
Ginamit niya ang pera, Ate Laika Bern, sa pagsasabong. At natalo siya, Ate Laika Bern. Nawala lahat ng inutang ko sa card. Ate Laika Bern, ano ba ang dapat kong gawin para masolusyonan ang aking problema? Okay, magandang umaga sa iyo, Mariang. Maraming salamat sa imong ipinahatid na sulat dito sa kandusan ng istasyon ni Ate Laika Bern. Malas gud ka sa gugma, no? Mariang. Sa una mong asawa, may 7 kayong anak, pero lagi kang sinasaktan, kaya iniwan mo siya. At sa pangalawa mo namang asawa, hindi ka nga sinasaktan, pero yung pangalawa mong asawa laging naglalasing. At ang masaklap pa, ginamit niya ang perang inutang mo sa card na dapat gagamitin mo sana yun sa pagninegosyo mo. So, ang dami ng mga anak mo. Sa una mong asawa may 7 kang anak, tapos sa pangalawa mong asawa may 5 kang anak. Tapos, gusto mo sanang magnegosyo, siguro naisip mo na gusto mong magnegosyo kasi marami kang mga anak, kasi yung asawa mo laging naglalasing. Tapos, paano na hindi mo mabigyan ng magandang kinabukasan yung mga anak mo? Kaya, naisip mo siguro na mangutang sa card para magnegosyo. Pero, ginamit ng asawa mo at natalo sa sugal, sa pagsasabong ng manok. So, ang aking ika-advise sa iyo, simple ra kaayo. Pag-istorya mo sa imong asawa, oo, kay madala ra man gid mo nag-istorya, no? Kay di magid ka ginapasakitan na ng imong ikaduhang asawa. Ang problema lang ana kay sugarol. Pasabta siya nga aduna mo 5 ka anak na dapat hatagan ninyo maayong future. Oo. Na silang tanan mapa-eskwela ninyo. Nga istoryahan nimo siya nga undangan ang pagsugal-sugal, kay ang pagsugal-sugal dili gid siya maayo. Kay makadaog tuod ka pero mapildi lang gihapon, kay ana magyud na, no? Daog pildi man gyud basta musulutan ng sugal-sugal. Maura kadto nga akong ika-advise sa iyo, Mariang. Kausapin mo ang iyong asawa na hindi siya lasing. Ganun lang. Ayan, Mariang, maraming salamat sa ipinadala mong sulat. Mga kandusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Laika Bern Aninohon. Thank you so much.